Universe. Ha? Ha? Bakit ako mas bakit mo sa akin? Gusto na ngayon yun. Diyan ka, tapos girlfriend mo, boyfriend mo. Yung tao. Ano naman, pogi. Boyfriend Tumalik. Nainitan ka na. Ay, 20 lang to guys. Shout out sa 1 viewers. 1 million viewers. Thank you. Hello sa 1 million viewers nila. Paldo. Ano ka, sa FLM? Si PL. Hindi ko maabot si PL. Kahit yung mga presidente, hindi umaabot ano? Binuking siya nung ano? Binuking siya nung waiter na babae. Oh. Sabi niya, ano, 900,000. Sabi ng babae, 300 nga lang yung nanonood, boss. Lan boss, manager. Ubusin na ito. Ito, yari. Bunat. Gusto kasi. Ito na kasi nilibis eh. Nilibis ko. Tapos, hindi ka agad kahit sa kwenta. Oo. Matutuwa yan, siyempre. Barkada ni Kim, ano eh. Nakakamas. Mga hingging. Bakit? Ganyan lang pala kasi dito. Kasi kaya ganito. Dalawa yan sa harap. Sa yan. Kamutok ng papa niya. Sa papa niya, doon din sila. Oo. Titira yan si Naruto. Titira. Doon din sila. Oo, hindi walay. Ay, talagang gawin ni Naruto. Abot ako ba itong pesto ni Naruto? Oo. Abot ako ba yan? Pero hindi ko pag ano. Ay, hindi. Sila pala yung storage kami. Hindi, nakikita ko yan. Anong pagkakita Dito nila? na ako lang. Dito ako trabador ng ano eh. Ng speakeran. Kapag naghahatid ako ng ano, nakikita.
comment. Ito lang comment. Yung mga comment, grabe.